Panalo! Hey, what's up? That's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo! Our vlog today is all about again sa... Saan tayo pumunta? Market. Sa market, then... Bahay sa bahay. Then, we're going to sa muna. Punta muna tayo ng dagat. Yay! So, mag-install muna kami pupuntang dagat. We're going to Baywalk today. Konting pika-pika ulit. O isaw. Mga gano'n. Kakain ng isaw. Ano pa? Barbecue. Ano pa? Pit ng manok. Yan. Ano pa? Isa-isa. Isaw meron din. Ulit natin. Pit ng manok. Sabi niyo, pit ng manok. Then, isaw. Hotdog. Hotdog, barbecue, Burger. kikiam, fishball, ano pa, dami Street balls. Pwede rin burger. Ano pa kainin natin? Sioma, at saka paa ng manok. Ayun, alida. So, mga kabos panalo. Samahan nyo kami ulit. So, abangan nyo, mamaya konti. Nasa dagat na kami. Kain na naman. Peace out. Kain na naman. May, ang dami kasi, 30 lang, di ba? Ano yun, kuya? May tubig. Nakita mo bang may tubig? Marakitik niya ako na. Di ba, ang tagal mo na dyan. Marakit niya ka. Napahiya pa ako. Wish talaga. Ayun guys, medyo traffic na. Medyo traffic dito. Nasarap tayo sa bahay. So, yan. Medyo traffic. So uso dito, try bike ba tawag dito? Sabi po, Ano yung mga nuno? ito yung mga kabos panalo. Dito na kami sa Baywalk. Tara, samahan nyo kami mamasyal. Tignan natin ang Baywalk. Baywalk ng Lingayen, pero pumunta kami ng Baywalk ng Binmaley. Yan, ito yung Baywalk Lingayen. Daming tao. Daming tao. Dahil mga rides din dito. Dahil mga riders. Wow, yan. Daming bisita. Hindi ko dala yung aking GoPro. aking sticker. Grabe yun ah. There we go. Nandito kami ngayon. Binmaley Baywalk, of course. The last one target. Parang mas ano rito kasi, mas sa akin na mas malinis no? Mas maaliwalas, mas disiplinado yung ano dito, mga vendors. Hindi naman sa pag-ano, pero ayan no? Maaliwalas na yung Binmaley Baywalk. Shout out sa mga barangay officials. Ang ganda kasi, malinis. Ang daming tao talaga. Hindi tayo madalas pika-pika. Ito na yan, di ba? What's up, Kambal? Dami yan sarap yan. Tapos Tapos hotdog. Tapos Tapos yan. Tapos wow, ang dami naman.
what's up? Me, Boss Panalo, in the hell. Shout out to the whole world. Panalo! Yun. So, paano mga kabos panalo? Dito muna na natapusin ang aming vlog. Today or tonight. Ay, ano naman, so that's why dito tayo, pauwi na. Then, paano yan? See you around, mga boss. Yun. Please subscribe to my YouTube channel. Peace out.